Hello guys! Welcome back to another episode. For today's video ay mag-install po tayo ng interior door. At guys, yung interior door na i-install po natin sa ngayon ay bali 32 inches po yung sukat niya. At 4 panel po na frosted glass. Okay guys, umpisa na po natin. I-share ko po sa inyo kung paano ko po ito ginagawa. Let's go! Yeah guys, dyan natin ilalagay yung pintuan. Kakabit natin. Yan, maglalagay muna na tayo ng door jamb. Yan po siya. Bali 32 inches na glass. Yan po siya. Gawa muna tayo ng door jamb guys. Okay, sa pagkabit ng pinto, bibigyan ko lang kayo ng tip. Yan. Ito, dapat yung sa hinges side. Yan ang unahin natin. Yan. Levelin natin. Dapat iskwalado. Ganyan. Dapat naka-level. Tapos, yung sa kabila, i-flush yun dyan. Unahin nyo sa gilid. Hindi sa pinakailalim. Yan. Tapos lagyan nyo yung isang pako dyan sa ilalim. Tapos i-align nyo dyan sa taas. Bago nyo i-adjust yung gap. Yan. Padali po. Inumitan ko lang siya ng pako guys. Yan. Ang daming pako sa loob. Yan. Pako. At lock. Kasi masyadong malaki yung gap. Yan guys, tapos na natin kabit. Yan itsura niya. Yan. Yan po. At maraming salamat po sa panonood at sana po ay may nakuha kayong idea sa video na ito. At kung bago ka pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share. At pakita rin po yung notification bell para updated po ka sa mga videos na aking upload. Maraming salamat po! See you to my next video. Bye-bye!